Yap. Asim pala to. Putla yan. Ah! Putla yan. Tayo dun. Hahanap tayo mga kainan. Saan dun? Tatawid kami dun. Dun. O dun. Tatawid kami. Hahanap kami. Takbo mo. Salamat. Doon tayo. Kain-kain din pag may time mga kaibigan. Order na kayo mga kaibigan. Yung masarap na foods. Isang dinas na order. Kaya ate. Magkano yung sardinas, my friend? Kala ko, ba't may isang dinas nang dila si ate? Magkano? Order ka ba sardinas? Oo. Ayun, tapos yung box. Sardinas to. Ano na alam mo? Yung totoo, hindi nga. Nag-order ka sardinas. Magkano yun? Kasama yun. Mapili na kayo dyan. Boy, pili ka na boy. Anong orderin natin? 4 na buttered chicken. Tapos 5 ano. Yun. Pakita mo. May drinks na. Lahat ng drinks na bibili natin. May model pa. Ah, swerte! Swerte! Pero saan yun? Lima na. Lumipat kami ng upuan, kaibigan. Kasi masikip dun, ha? Ang Diyos natin is Okay na sa akin. Pag nagutom ulit, di... milk tea o iced tea? Milk tea. Ma'am, saan ka? Taro. Taro daw, ta. Taro. Anong option natin? Papa-ab. Sino may birthday? Birthday po ni General Manager namin si Ma'am Lama. Pang madali ang chibugan kasi birthday ni ma'am. Kasi biglang yaya lang to mga kaibigan. Si ma'am is birthday niya is kaya magpapatkain si ma'am ngayon. Pero yung kakainin namin, delicious. So ngayon magpapansit si ma'am para pampahaba ng buhay. Papapab no? Pansit. Pampahaba ng buhay. Swerte. Mamaya. Hi. Pang... Oh, yun. Ay, nako. Yan si ma'am yung may birthday. Birthday. Birthday celebrant. Wow, sarap ng pulis namin, no? Ah, sarap. Pero sarap ng dahil. Mayaman, no? Sarap na. Hindi yung family. Dati malaki to dito. Ngayon hindi. Bukas siya.
Ano? Ay, hot sauce ata to. Hindi, natawa muna. Ketchup yan. Yan. Ketchup. Asim pala to. Yung puti, putla yan. Ah! Putla yan. Diyan po kayong Russell po yan. Hindi po yan sa mag. Nahiya naman kami bigla. Nahiya kami bigla. Ang palagi tasty. Sabi yung katao ng mga tao. Bakit pasimple ka rasa? Sinabi ka kasi, kunwari po, unti-unti ka, yung pala tinapay gusto ko isang buong loaf bread. Kung sinabi mo na, bumili na lang ako dyan sa sale. Itlog ang dalawa, hindi chicken. Mm-hmm. Ano ba? Hindi tayo isa lang eh. Malaki lang. At po ako sasabihin mo lang. Ang sili, no? Toing? Toing? Boss! Toing? Ayun, may tira pa. Tatlong subo pa yun, tatlong subo. Ayun. Tatlong subo pa. Diba? Yun. Solve na. Salamat ma'am, happy birthday. Thank you po, happy birthday. Tumaba ulit tayo. Swerte. Hintayin natin yung takeout kasi hindi na ubos. Medyo marami-raming pinakain ni ma'am. Yung tinapay mga kaibigan. Makatin mo yan. Ha? Ibit-bitin, take out. Kasi di naubos. Solve. Masakit sa tiyan. Full tank ang ating tiyan ngayon mga kaibigan. Hintayin natin yung tinapay. For natin. Salamat.
Pa. Dito na lang, sir. Okay. Solve na, solve. Salamat. Let's go, let's go. May take out pa tayo.